Hi guys, magandang umaga. Ah, anong oras? Ang oras ay 2:56 ng umaga, madaling araw. Magsisimbang gabi kami ngayon dito sa Bicol. Antok na antok pa ako. Pero mawawala rin ito mamaya. Ayan guys, prepare na kami. So mamaya maglalakad na tayo papunta sa simbahan ng dito sa may oras. Napakalamig dito sa Bicol, umaga. Nakita ko sa inyo. Sobrang madilim pa. Bale, ihatid kami ngayon ni Joey, kapatid ni Judy Ann. Sobrang dilim pa ngayon. Ayan. Pero may naaninag na. Ayan. Paalis na tayo guys ngayon. Bale, nagpe-prepare na lang kami para pumunta na ng simbahan. At ngayong oras na to ay papunta na kami ng simbahan ng San Antonio. Sobrang lamig sa daan kaya halos yung kamay ko ay nanginginig. At sa wakas nandito na tayo sa highway. Medyo maliwanag na yung daanan papunta ng simbahan. Kakarating lang namin dito guys sa simbahan ng anong lugar ba to? Lugar to ng San Antonio dito. Napakalaking simbahan. Tapos may tabi siya na court. Ayan, grabe. Nanginginig ako kanina kasi sobrang lamig talaga dito sa sa Bicol. Madaling araw. So ngayon puntahan na natin ngayon yung simbahan. At ngayon ay naglalakad na tayo guys papasok ng simbahan. Ito yung simbahan dito sa sa Bicol na papasukan natin. Anong lugar nga to? San Antonio guys, dito sa may oras. Oras pa ba to? Dito na kami ngayon sa loob ng simbahan dito sa San Antonio. Nakalamig kasi anong oras na ngayon? Alas 3 pa lang ng madaling araw ngayon. Nakarating kami dito ngayon. Check natin guys yung oras. 3:17. Madaling araw pa lang ngayong anong araw ba ngayon? Araw ngayon ng Huwebes. Kasi At ilang sandali pa ay magsisimula na ang ating misa, ang pinakahihintay ng lahat. Sa mga oras na ito guys ay kukunti pa lang yung tao dito sa loob. Pero mamaya-maya lang nito ay marami ng tao dito kasi isa ito sa mga malalaking simbahan dito sa Albay. Ang pangalan pala nito guys, itong simbahan na to ay San Antonio Baptist Church. Dito yan matatagpuan sa San Antonio, Tabaco City, Albay. Ito ang pinakabungad ng simbahan pag pumasok ka dito sa loob. Napakaluwag at napakagandang simbahan. Isa ito sa mga malalaking simbahan dito sa San Antonio, dito sa Tabaco City, Albay. nilalamig pa rin ako hanggang ngayon. Grabe, sobrang lamig talaga dito guys. Parang parang Baguio lang tsaka Tagaytay. Andito tayo ngayon guys sa harapan ng simbahan. So ganito siya kalaki pag andito ka sa may harapan niya.
Nandito tayo ngayon guys sa labas ng simbahan. So ngayong oras na to ipaparating na yung mga tao dito para magsimbang gabi ngayon. Tingnan natin guys yung ibang mga parte dito ng simbahan. Yan, bali ito yung pinaka pintuan nila dito. Dito kami pumasok kanina. Dito banda sa may gate na to. Ayan na, napakarami pa pala dito. Lamig yung kamay ko guys, kung napapansin nyo nanginginig-ginig yung camera natin kasi sobrang lamig talaga ngayon. Kampana ng simbahan ay nandito na. Ako ay nagsasabi na tayo magsimba. Magaling na magpapasama magsasabat. At magsimba ang ating simbahan. Ang kampana ay tutulong ng Ayan. At ngayon nga guys ay tapos na ang misa. So maaari na tayong umuwi ng mapayapa at diretso na sa ating mga kabahayan. Ay! Oh! Nandito po kami ngayon sa San Antonio dito sa Oras, Tabaco City, Albay. Tama ba San Antonio? Opo, tama. Kami vlogger moment. May 5 ba kuya? May 5. May 5 ka dyan. No, yun lang. May kutsini kuya. Salamat po ate. Salam. Shout out. Kuya. Hello. What's up sa'yo? Hello chef. My birthday. Anong lugar nga to sir? San Antonio. San Antonio. Yes. Ayan, katapos lang ngayon ng mesa. Opo. Ngayon dito. Uwi na. Uwi na ngayon. Uwi na tayo. Taga saan kayo tayo? Vlog kita. O nag-vlog. Ay naman na po. Salamat din. Salamat po. Para saan yung tay? Pampamasahe. Okay. Sige, salamat. Bye. Hey mo.
daming tao ngayon guys dito. Ayan, kakatapos lang ng simbang gabi ngayon dito sa Oras, Tabaco City, Albay. Ay, San Antonio pala guys. Ayan. Ayun na yun, sasabihin natin. Ayan guys, napakadaming nagsimba ngayon. Bali bukas, araw ng simbang gabi. Bukas na lang bukas. Bago kami umuwi ng bahay, naisipan namin na bumili muna ng ulam para hindi na bumalik ulit. So biyahe muna ulit tayo papuntang San Vicente para bumili ng baboy ngayon. At magpapagas muna tayo ng ating motor para hindi tayo maubusan ng gasolina habang nasa daan. Bibili muna kami dito ng pangulam. Dito, Mike. Medyo maliwanag na ngayong oras na, so. Ayan. Napakaluwag ng kalsada, oh. Hello. Bali, mamimili muna kami guys ng ulam bago kami umuwi ng bahay para isang ano lang. Sariwa dito guys yung mga ano, karning baboy. Ha? Pinya? Yeah, tingnan na lang natin kung may pinya. At sa wakas guys ay nakapamili na tayo ng mga lulutuin natin mamaya pagdating sa bahay. So ngayon, samahan mo ako guys na pagmasdan ang mga magagandang tanawin dito sa amin, dito sa Albay. Tara at simulan na natin ang paglilibot.
Dito na tayo ngayon guys sa bahay. So ayun, bago kami umalis doon sa sa simbahan ay bumili muna kami ng uulamin natin mamaya. Uulamin namin mamaya. Tara, lutuin na natin yung yung baboy.